I dream I know deep up my feelings. So, ayan, good evening guys. Welcome to Kistay Channel. At ang ating ngayong herbal ay lagundi kasi may ubo yung mister ko. Kung hindi nyo pa po nakikita, kung hindi nyo pa po kilala yung lagundi, ito po siya. Ito po, nakikita nyo to, may bulaklak po siya na, ayan o, parang, ang kulay ng bulaklak niya ay para siyang lavender color. Tapos, kung makikita mo naman yung dahon niya, so, ayan. Yan po ang itsura ng dahon niyan. Kung naririnig nyo naman siguro na inuubo yung si Mr. So, kaya po, kumuha pa ako ng lagundi po. Pero, hindi ko po isasali yung bulaklak niyan, yung dahon lang. So, gagawin natin dyan, isuhugasan lang natin yung dahon, tapos isa-chop lang natin. Pagkatapos ay i-boil na po. So, ito naman po yung benefits po ng, ano nga ba ang benefits ng lagundi sa atin? So, ang benefits po ng lagundi ay, so, ito po ang lagundi. Lagundi is used to prevent and treat worm infestation. Lagundi is also used to treat skin diseases such as eczema, ringworm, etc. Used to wash wounds to promote healing. Lagundi has an analgesic function to treat rheumatism, muscle pain, and inflammation of joints. Lagundi is used for anorexia. So, yung may mga anorexia, pwede rin pala siya. Used to treat stomach problems such as colic, spasm, and indigestion. Lagundi has claimed health benefits against high cholesterol. Lagundi is also used as carminative herbs. Lagundi is believed to promote good memory and eyesight. So yan, nakakatulong pala ito sa ating mga memory. Kung alam na yung yung mga nag-aaral dyan, tas medyo matanda na rin, may umihina na yung memory. So yan, maigi din pala itong lagundi at sa ating eyesight also. Lagundi tea is taken to relieve anxiety and to promote relaxation. So, ayan. Kung sino po, syempre, karamihan naman sa atin talaga nakakaranas ng anxiety, di ba? So, mayroon pala, nakakatulong pala to sa anxiety. So, ayan na po yung mga benefits po ng ating lagundi. So, paglagay nito, guys, ay i-chop lang po natin yung, hugasan lang natin itong dahon. Wash the leaves, tapos chop. Tapos, mga half cup, and then, boiled for, 2 cups of water and boiled for 10 to 15 minutes. So, yun, hugasan ko lang siya. At ayon po dito guys, ang pagpapainom po nitong lagundi ay kalahating tasa, 3 times a day. Pero syempre, bago po kayo magpainom niyan ay magkonsulta po muna kayo sa inyong mga health provider po. Kasi, hindi naman po lahat ay po pwede sa mga ganitong mga herbal. So, nasa inyo na po yung kung gusto nyo. Pero sabi ko lang po, magtanong po muna kayo sa inyong mga health provider po. Bago po kayo uminom nito. Kasi, para lang po ito sa mga, yung alam mo yung hindi matatakutin kung anong posibleng diba? Kasi may side effect din po to guys. Hindi ko lang po alam talaga kung anong side effect po nito. So, ito daw guys, yung possible na side effect po ng lagundi. Dizziness, headache, nausea, nervousness, or trouble sleeping may occur. So, kung halimbawa, uminom kayo nito, tapos, nakaramdam po kayo ng ganyan, itigil nyo na po yung pag-inom nyo, or mag-contact na lang po kayo sa inyong mga doktor. O kaya naman, para sigurado po talaga, maigi po talaga kumonsulta po muna kayo sa inyong mga health provider po. Kasi lahat naman po kahit na herbal ay may side effect po yan. So, nasa inyo na po yun kung iinom po kayo nito. Pero kasi minsan may pagkakaiba din po yung mga nabibili natin na mga medicine na talaga, yung mga halimbawa western medicine po o yung mga
As in, mga nabibili talaga natin kasi minsan, yung side effect po nun ay mga, alam nyo na yun, sa liver, sa kidney, yun, nakaka-side effect din po yun. Pero, syempre, kahit nga herbal, sabi ko nga, may side effect din po to. So, nasa inyo na po yun. Kaya, the best talaga na magtanong po kayo sa inyong mga health provider kung okay po sa inyo ang uminom ng mga ganitong herbal. So, ayan na po yung ating lagundi. Nahugasan na natin yan. At ilalagay na lang natin ito sa ating paglalagaan. So, dito, ilalagay na natin yan dyan. At lalagyan natin yan ng 2 tasang 2 cups of water. So, ayan, lalagyan na natin ng 2 cups of water. Tapos, i-boil natin siya ng 10 to 15 minutes. So, ayan, i-boil na po natin yan ng 10 to 15 minutes. See you guys after 15 minutes. Na po ang ating lagundi after 15 minutes. Yan na po siya ngayon. Ililipat na lang po natin siya ililipat na lang po natin yung ating lagundi water or juice sa ating tasa. So, ayan, magta-transfer na po tayo ng ating lagundi. So, ayan. Naging, yung dalawang, naging 1 cup na lang siya. So, iyan na po yung ating lagundi. So guys, ito po yung ating lagundi leaves po na pinakuluan po natin ng 10 to 15 minutes. So, ito na po yung finished product. So, pakishare na lang po natin doon sa mga para po doon sa mga walang pambili po ng mga gamot. Kasi alam naman po natin na hindi lahat, kahit ng mga simpleng gamot, hindi lahat sa atin ay nakaka-afford po bumili ng mga gamot. So, baka sakali makatulong sa kanila ito. Pero tulad nga po ng sinabi ko, magtanong po muna kayo sa inyong mga health provider. Thank you po guys for watching, and please don't forget to like, share, and subscribe.